Hi, good morning mga ka-obra. Ngayon, andito po ako sa kusina para magluto sa inyo ng spare ribs humba with boiled egg. Ang mga ingredients nito ay ito. Meron tayong onion, meron tayong bawang, meron tayong star anise, at saka may konting black pepper. Hinati ko to kasi nilagay ko dito sa minarinate natin na spare ribs. At saka meron tayong bay leaves. At saka may 2.5 kutsarang brown sugar. Meron tayong boiled egg na 6 na piraso. At saka meron tayong minarinate na spare ribs. Ang nilagay ko dito ay yung suka, toyo, at saka bawang. Yan, pinaghalo-halo ko na. Ayan, magsimula na po tayo. Igisa po natin itong mga ingredients niya at saka ilagay natin yung spare ribs. Ayan po, nilagyan ko na po ng butter at saka initin na natin, i-start na natin itong kalan. Ayan. I-melt lang natin itong butter. Butter ginamit ko, ayaw ko ng mantika kasi mas masarap yung butter. I-melt lang natin yan. Yan, malapit nang matunaw yung butter. Ano siya? Parang vegetable butter siya, unsalted. Unsalted to siya. Tapos yan, lagay natin yung ano tawag nito, onion. Halo lang po tayo ng halo hanggang sa mangamoy na ang onion. Tapos nyan, halo natin yung garlic. Tapos niyan, yung minarinate natin na karne. Yan. Tapos
Lagay na natin itong bay leaves, black pepper, tapos itong star anise. Yung nilagang itlog, saka na natin niya ilagay pag naano na siya. Malapit na 'to maluto. Yan, kasi naluto na naman 'yan. Nabuboil na, binuboil naman 'yan. Yan, takpan lang po natin 'yan. Hayaan lang natin kumulo. Hinaan natin yung apoy. Uy. Ayan, pwede na 'yan. Yan. Hayaan lang natin 'yan, takpan natin hanggang sa lumambot yung karne. Ayan po, medyo malambot na yung karne. Yan. Tapos natuyo na yung sabaw. Yan, pwede na natin ilagay itong ano. Ahin natin itong sibuyas. Hinati ko yung sibuyas kanina. Tapos yung itlog. Yan. Yan po. Tapos, saka natin lagyan ng oyster sauce na konti. Konting oyster sauce lang. Yan. Yun na yan. Pakuluan lang natin ng konti, tapos patayin yung apoy. Caramel lang yung sauce niya, oh. Yan. Yung brown sugar yung pagkaramel nito eh. Yan, pwede na yan. Pakuluan natin ng konti. At saka natin patayin yung apoy. Pwede na yan. Ayan po, luto na po ang ating humba spare ribs with boiled egg. Yan, ito na po yun. Kainan time na po. Yan, sarap-sarap yan. Mahalang per serve sa atin ito. Maliit na bowl lang, siguro nasa mga 60 o 70 pesos na sa atin. Yan. Yan, maraming salamat po sa panonood ng obra ni Juice na nagluto ng humba spare ribs with boiled egg. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!